Hi mga moms! Good day! Hello sa inyong lahat. No, hindi naman lingid sa kaalaman ng marami sa inyo ang pag-alis ko sa Hinaguan Farm o sa Mindanao or doon sa bahay nila Brenda. No, maraming nagme-message, nagko-comment na um, mga concern o nag-aalala sila regarding my business, yung ating Ma'am G Eatery doon sa school o doon sa saan. So, ang mga tanong, paano na yung business mo? Umuwi ka ng Manila? Sino magbabantay? Bukas pa ba siya? Ganon. Kung yung mga worries ninyo na kung sino yung magmamanage o mag-aasikaso nun. No? Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo, since day one, ang isa sa mga puhunan ko sa aking mga tauhan o sa aking mga angels is yung tiwala, no? Hindi lang basta yung hindi lang basta yung kakayanan nilang magluto, yung hindi lang yun. Yung tiwala ko sa kanila, kasama yun sa mga ininvest ko sa kanila. Para nang sa ganun, kung aalis ako, may magbabantay, may mag-aasikaso, no? Iniwan ko sa kanila yung isang phone kay Michelle para makapag-live sila during lunch. Para na sa ganon, ma-update ako kung marami bang tao or marami bang mga customers, no? Kasi kung minsan kahit maraming customers, hindi naman lahat bumibili. Yung iba sinama lang yung kaibigan nila kasi may baon, sinasama lang nila. Ganon. So, regarding sa pamimili nila ng kanilang mga lulutuin, sila rin ang naka-assign na doon sa ngayon. Kasi sabi ko nga sa kanila, pasuyo lang muna sa ngayon na ikaw muna ulit yung mga malengke, kayo muna yung mga malengke with same budget or talent fee. You know, sabi ko tulungan niyo muna ako para na sa ganun, magtuloy-tuloy pa rin tayo. Sa ngayon, kailangan muna namin mag-adjust. Lalo na paparating na yung break ngayong October. Kasi yung nga undas, no? So merong 1 week break yata. Parang 25 wala ng klase. Or starting next week wala ng klase. So, kailangan din namin mag-ipon para sa pambayad ng renta ng store and para sa billing ng kuryente. Well, anyway, kaya ko namang makurutan ng kaunti yung sasahurin ko sa pagbablog, bagamat maubos din siya sa aming budget, no? Mag-adjust kami ng 1 week kasi nga walang klase. So, kung nagwo-worry kayo na wala ako, hindi ko siya matututukan, wag ko kayong mag-alala kasi ako mismo, tumataya ako ng tiwala at sumusugal ako ng sa kanila na sa ganun matutukan yung aming tindahan. Every after duty, kunyari magsasara na si Carinderia or si Alacart, si Ihaw, nagsasabi sila, ito yung sales natin ngayon, ito yung para sa pangmalengke, ito na yung salary, ito na yung sa savings, ganon. Para namomonitor ko pa rin, kahit wala ako doon, namomonitor ko pa rin kung magkano nagagastos o na-release at naitatabi na pera para sa tindahan. And ako naman, kahit nandun ako sa farm, pag hindi ako nandun ako sa farm, tapos hindi ako pupunta sa store, late na ako pupunta, mga after lunch na, so ibig sabihin tapos na mag-lunch yung mga customer namin. Pag nireview ko naman po yung aming blue book regarding sa aming sales, ano yung mga nabenta, ano yung napamili nila, okay naman, no? May pumapasok na savings para sa akin, and sa bigas, sa gas, meron din nakiwala na yung salary, and yung pang market,
So, kunyari, worth ganitong halaga, yung para sa pamalengke, ito na yung savings, ito na yung sahod. So, makikita mo, the more na mas malaki yung pamalengke, mas maganda. Ibig sabihin, mas malaki yung naging income. Or kung dinagdagan, minsan kasi ang ginagawa, marami pa naman tayong stocks. So, idagdag na lang yung iba sa savings. So, lumalaki yung savings. Para nang sa ganun, may bumabalik din sa akin na malaki. Kasi yung savings na yun na yung parang pinakasahod ko for the week. Ganon. And what else? 3 naman sila, no? For example, tulad niyan, itong paparating na walang pasok. So, nagwo-worry din sila. Actually, they help me din na mag-isip kung ano yung possible na gawin namin. Pinapa-aprobahan naman nila sa akin na kung pwede kaya yung ganito, moms, magganito tayo since walang pasok sa school. Para na sa ganun may income, may paghuhilaan ako. Which is sila pa rin yung magbabantay. Kaya lang, iniisip din namin, paano tayo makakabenta ang main customer natin ay mga teachers and students. So, yun yung wino-worry namin pare-parehas. Kasi syempre wala rin silang trabaho. Pag hindi nga naman sila pumasok o nagtrabaho, wala rin silang sahod. Kaya ganon. Pero, higit saan pa man, yung iba sa inyo baka nag-worry or nag-ano na wag ka masyado magtiwala kasi ganito ganyan. I don't have any choice kundi magtiwala. Kasi kesa naman isara ko siya kasi umalis ako, magsara tayo. 'Di ba? Ay, sayang ang araw. Doon ko kukunin yung pambayad at pangrenta ng pwesto at ng kuryente. So, kung di kami mag-action, wala, sayang. So, hindi ko rin naman pwede isalang-alang yung mga sarili kong other happiness. No? Dahil lang sa mga sinasabi yung trust issues, na ka masyadong magtiwala, baka ganito, ganyan. No? Kasi again, uulitin ko po sa inyo, kung gawan man nila ako ng masama, hindi naman sa akin yung balik nun. Sa kanila yun. That's why I really trust them. No? Nagtitiwala talaga ako sa kanila. Kahit hindi ako pumunta roon, kahit wala ako sa tindahan, alam ko, aalagaan nila yon, aasikasuhin nila. No? Kung minsan nga, si Michelle na rin yung bumibili ng soft drinks kapag hindi nakakapag-deliver. So, yun, may mga instances na mga ganun. Pagdating sa troubleshoot, nagagawa naman nila ng paraan by themselves. Tapos sasabihin na lang nila sa akin, Ma'am Shi, nagbili na pala ako ng ganito, ito yung naging pamasahe kasi hindi nga nakapagpa-deliver. Yung mga ganong bagay. Kasi, maliban sa karinderya and a la carte, yung tindahan din. So, iba yung benta ni tindahan, gaya ni soft drinks, bottled water, pansit canton, chicheria, yan. Doon yan, hiwalay din yung niyan sa karinderya. Kasi hindi sila pwede pagsamahin. Kasi syempre, iba yung nun eh. Kasi pag pinagsama natin, masisira na yung budgeting ni karinderya at saka ni store. Baka mamaya lahat mailagay lahat kay store, o kaya mailagay kay karinderya. So, kawawa naman si store, mawawala din siya. So, yun ang ginagawa namin. Para mabilis naming ma-monitor yung mga sales namin. Kung ano yung mga kulang pa na dapat gawin para dun sa division ko, sa a la carte, sa tindahan at karinderya. So, nothing to worry. And again, hindi ako umalis doon dahil iniwan ko po ang store. Hindi ako umalis ng hinaguan dahil meron ako nakasamaan ng loob. Hindi rin ako umalis ng hinaguan dahil hindi na ako masaya ron. Hindi po yun totoo. Wala pong ganun. Everything is okay. At umuwi ako rito kasi yun nga, meron kaming yearly travel with road trippers. Then, gusto kong kamustahin syempre yung kapatid ko dahil sa sitwasyon niya, sa kalagayan ng kanyang kalusugan. Yung aking pamangkin, no?
mula sa aking pinsan, paborito kong tita. Wow. Mga titas, titos ko po yan, mga yan. So, umuwi na rin ako. Sinabay na rin siya, sumabay na siya. Then, to meet up with my Gene Team family as well, na sobra na rin nagtatampo sa akin. I'm going to meet Mia Caloca, Gwen, the rest of my, comedy bar friends and family. Mi-meet up ko sila. Siyempre, yung death anniversary ni Mama, magpapadasal ako dito. Kasi sa 27 yung death anniversary niya, October 31 is yung birthday ng mama ko. Tapos mag-uundas pa. So, it's it's gonna be a busy and happy 2 weeks in Manila. So, siguro, before November nandun na ako or mga ganon, makakabalik na ako ulit ng Hinaguan Farm. So, no need to worry, everything is okay. Wala po tayong issue regarding that matter. So, hopefully, na-clear na po yung inyong mga mind. Naipaliwanag ko na. Ngayon, kung may iba pa kayong tanong, feel free to comment down below kung ano yung question nyo. Malay nyo, masagot ko po kayo, ma-replyan ko kayo, no? And, again, maraming salamat sa pangunawa and sa patuloy na pagsuporta bagamat wala ako sa Hinaguan Farm nanonood pa rin po kayo ng aking mga video. Okay? God bless you everyone. Maraming salamat at pakaabangan ninyo yung iba ko pong mga journey at gagawin dito sa Hinaguan. Dito sa Manila. Bagamat hindi ko kasama ang pamilya ko dyan sa Hinaguan or sa Cagayan de Oro. Okay? Maraming salamat. God bless you everyone. Thank you so much for watching.